What's up mga TVNatics? Welcome back to my channel, and for our today's video, ngayon nga ang pag-uusapan po natin ay ang advisory ukol sa financial assistance payout po ng 4K financial assistance mula po sa ating national government para po sa mga low-income families o sa tinatawag po na packets of poverty po ng DSWD at syempre para po sa second tranche ng DSWD subs para po dun sa mga tao na hindi pa po nakakatanggap ng kanilang DSWD second tranche. Maya-maya lamang po ay abangan nyo po ang inyong mga pangalan kung kayo nga ay kasama sa list of beneficiaries po ng DSWD SAP. Mayroon po kaming ipopost maya-maya lamang po, kaya naman tapusin nyo po itong video na ito para malaman nyo kung kayo nga po ay qualified or kung kayo ay kasama na po dito sa listahan na mabibigyan ng DSWD second tranche. Okay, kung ikaw ay bago pa lamang po sa ating channel and you want to know more about the Pasig update, just click here to subscribe. Tatlong paraan na magiging distribution ng financial assistance mula po sa national government sa mga low-income families na lubhang naapektuhan sa pagsasailalim po ng Greater Manila Area, kabilang na po ang Pasig City sa Enhanced Community Quarantine o ECQ o maging po sa Modified Enhanced Community Quarantine o MECQ. Narito po ang house-to-house distribution, narito din po ang PayMaya payout, at narito din po ang on-site distribution ng mga barangay. Ngayon po ay i-explain ko po sa inyo ano nga bang house-to-house distribution. At narito po ang paraan ng distribution. Punta po tayo dito sa may house-to-house distribution. Uunahin ang distribution ng ayuda para sa mga nasa packets of poverty o piling lugar sa 30 barangays na tinutukoy po ng Department of Social Welfare and Development or DSWD, kung saan matatagpuan po ang pinakamahirap na pamilya dito po sa Pasig City. Magbabahay-bahay din po ang mga city government employee sa mga lugar na ito para maiwasan po ang pangkukumpulan at pagpila ng mga tao dyan sa lugar na yan. Pinapakiusapan naman po ang lahat na manatili na lamang po sa inyong tahanan at hintayin po ang mga mamimigay ng ayuda. Siguraduhin po na nakasuot din kayo ng face mask or face shields kapag pupunta rin po ang distribution team sa inyong mga lugar. So dahil nung April 9 nga po ay sinimulan na nga po ang pag-house-to-house distribution ng 4,000 financial assistance po na mula po sa national government, at ang mga piling city government employee po o yung mga city hall employee po, pumunta na po sila doon sa may kangkungan, sa may barangay Manggahan. So yun po, at barangay Manggahan at saka barangay De La Paz po, yun po yung dalawang barangays na inuna po nila na mabigyan po ng 4,000 financial assistance yung mga low-income families o yung mga tinatawag po na packets of poverty po ng DSWD. Kaya naman po sa mga napuntahan na po dyan, huwag pong magagalit or huwag pong magtatampo yung iba pa po na hindi pa po napupuntahan, kasi meron naman po silang mga listahan kung sino po yung mga low-income families na dapat po muna nilang puntahan. So you have to wait lang po. Mag-intay-intay lang po tayo. Huwag pong magiging mainit ang ulo nyo dahil hindi pa doon. Sasabihin nyo na nilalagpasan kayo, na hindi kayo nabibigyan. Meron po silang mga certain families na listahan kung sino po yung unang pupuntahan po nila dyan sa packets of poverty na tinatawag po ng DSWD. Ngayon, magtungo naman po tayo sa may PayMaya payout. So, ito may ilalabas po ako sa inyong mga listahan maya-maya lamang para malaman nyo po kung sino yung mga nasa list, yung ating mga list of beneficiaries. Per barangay din po yun. Uulitin ko po, galing po sa DSWD po NCR yung listahan na ito, at ipapakita nga po namin sa inyo yung mga listahan na ito kung kayo nga po ay kasama sa list of beneficiaries na mula po sa DSWD NCR at mga listahan ng SAP beneficiaries. Okay, so ito po yung link na yan. Ayan. Yan, para malaman din po ang buong listahan na yan, pwede din po kayo magtungo sa page ng Pasig City Public Information Office or Pasig PIO Facebook page, o kung hindi naman po ay bago matapos po itong video na ito ay ipopost po namin itong 298 na nasa listahan po nito para malaman nyo po kung kayo ay kasama sa listahan na mabibigyan ng SAP na ito. Okay, ang tinatawag naman po dito sa PayMaya na ito ay uunahin din po ang pagproseso ng ayuda para sa 31,000 626 na hindi pa po nakatanggap ng second tranche ng Social Amelioration Program o SAP. Inuulit ko po, unahin din po ang pagproseso ng ayuda para 31,626 na hindi pa nakakatanggap ng second tranche ng Social Amelioration Program o SAP. Sa mga nagtatanong sa akin po dyan ito mga nakaraang buwan, sa mga nagme-message po sa aking Facebook page, sa mga nagme-message po sa akin dito sa aking YouTube accounts kung kailan daw po mabibigay yung kanilang second tranche o yung ano, nakatanggap daw po sila ng first tranche, meron pa daw po silang kalahati nung SAC form nila, but hindi pa daw po nabibigay sa kanila. Ito na po yun, ito na po yung sagot na yun. Sinabi nga po dito, diba, na uunahin din po ang pagproseso ng ayuda para sa mga 31,626 na hindi pa nakakatanggap ng second tranche ng Social Amelioration Program o SAP. Matatanggap nila ito sa pamamagitan ng PayMaya. I-verify ng PayMaya ang listahan para mailabas agad ang payout. So muli, sa mga hindi pa po nakakatanggap nga dyan ng kanilang mga second tranche mula po nung namigay ng first tranche ang DSWD SAP, ito na po yung iniintay ninyo. Mamaya nga po ay ipopost ko nga po yung 298 list of beneficiaries para malaman nyo nga po kung kayo nga ay kasama na makakakuha ng inyong second tranche mula po sa DSWD SAP. At narito na po ang list of beneficiaries ng DSWD SAP second tranche maging sa PayMaya payout. ng Pasig. See you all next time dito lang sa Curve TV. Please don't forget to like and subscribe. Bye!